So tayo po ay pinaunlakan ni Makati Mayor Abby Binay na makapanayam siya sa linya po ng telepono. Si Mayor Abby Binay po ay makakausap po natin. Mayor, magandang gabi po. Tony and Casey. Hi, Mayor. Mayor Abby. Hello. Hi, this is Tony Hello. Velasquez Hi. And Carmina Constantino po, Radio 630. Hello. Kamusta po? Hi. Teka, hindi ata tayo. Hi. Ayan. Yeah. Ready na po tayo, Mayor, ha? Opo. At kukunin po sana namin... Ayun. Nandiyan pa. O, sige. Tatanungin po sana namin, napanood nyo po ba yung video nung WWF? On. Yung WWF sa Senado. Ang dami nagpadala sa akin eh. Oo. Oh. Eh, sino hong pinalakpakan nyo doon? Dahil ako lang. Kanino kayo kampe? O, tinanong pa eh, no? Kay SP. Good answer. Ano ba nangyari doon? Pakiwari ninyo, bakit nagkaganoon? At bakit parang minamadali? Actually, yun din nga ang pinagtataka natin. And I think the, you know, Senator Mix is also has a point. Mm-hmm. Diba? Na kung hindi ito parte dun sa mga sa pinag-usapan na tatalakayin, bakit biglang sinisingit? And mm-hmm. if you notice, based on the video, it was at 9 o'clock. 9 past. Kagabi, yes. So, diba? Mm-hmm. So, dapat maaga-agang diniscuss, maaga-aga na isinalang kung kailan medyo madami-dami pang mga senators na nandun, diba? Mm-hmm. So you also question the timing of when it was introduced. Mm-hmm. When it was trying to be introduced in the floor. So siguro doon nang gagaling si Senator Miggs. Si Senator Miggs, yeah. Mm-hmm. Pero, go ahead, partner. Pero kahit naman na sabihin nating makakuha siya ng suporta para sa kanyang concurrent Senate resolution, mm-hmm. ano po ba ang magiging epekto nito para po dun sa mga botante ng EMBO? Wala rin. Walang epekto. Wala kasi, rin. Kasi? In fact, I also asked SP Cheese kaninang umaga because... Ah, nagkausap kayo? Choppy ba? No, yeah, okay naman, nagkausap kayo ni Senator Cheese. We have to differentiate ano bang pagkakaiba ng isang batas sa resolution bill or a resolution. Yes. Usually ang pagkaibahan niyan, ang resolution ay it only expresses a view, a resolution congratulating Carlos Yulo, a resolution expressing sympathy to someone, wala po yung legal effect. Yes. It does not create, it does not reapportion, it does not create another city. Kailangan po kasi ng batas. Okay, sige. And, so, yung resolution, sinasabi lang niya na gusto ko makaboto yung mga EMBO, pero ang tanong, makakaboto ba sila? Sagot po dyan ay hindi. Walang legal basis eh, di ba? There is no legal basis. Yes. And there, the only entity, the only institution that can apportion, meaning yung sa 10 barangay, mapupunta sa distrito na to, ang pwede lang Congress. Kung magsabi niyan ay ang Congress. Wala pa namang ganoon. And it should emanate from sa lower house. Yes, yes. Hindi pwedeng mauna sa Senado because it pero, is a local pero bill. Tanong ko lang, Mayor, kasi kumbaga sa redistricting no na tinatawag, no? Ang mas mabuti bang gawin ay ipakalat yung 10 EMBO sa 1st and 2nd District or gagawa ng buong bagong distrito? Ano ba ang gagawin dapat? Depende po yan doon sa congressman ng Taguig. Mm-hmm. When he files ang kailangan po nilang gawin is, one, they have to amend the charter. Because Taguig has a city charter na nagsasabi na meron silang 2 distrito na ang composition ng mga distrito na to ay itong mga barangay. Na ito. Yes. So may existing pong batas. So the charter has to be amended. Mm-hmm. The charter needs to be amended. It cannot be amended through? By a simple resolution. And it has to be amended through an act of Congress also? Congress. Okay. Yes. So,
Mayor. Kaya nga ang tanong dyan, para saan yung resolution na yan? Yun na nga. So kung siguro naman, hindi lang kayo ang mayor na may alam kung ano dapat ang tamang proseso, hindi para, ba? Para mapabango? At hindi lang naman din po akong abogado na may alam. Consti 1 po yan. Very basic. Consti 1. Para po ba? Constitutional 1 po yan. Para po ba bumango yung pangalan nung senador na ipinaglalaban daw niya ang karapatan na makaboto ng mga taga-EMBO? Parang ganun ba? Wala naman po kasi akong maisip na iba dahil unang-una medyo delayed reaction nga po siya. Delayed kasi ang tagal na pong sinabi ng COMELEC na hindi sila makakaboto. Bakit kung kailang 1 week before the filing tsaka ay nagpipilit siya ngayon? O teka muna. Speaking of filing. Oh, filing. Oh, sige. Ano naman mangyayari dyan sa Makati, Mayor Abby? Oh, sige. Totoo bang magiging Binay versus Binay or Campos versus Binay? Well, I think we will have to wait for the filing October 1 to 8. As far as my husband and I are concerned, magfa-file po ang aking asawa na mayor. Ako po yung, well, short of a prayer, I'm still hoping that hindi po na lumaban yung kapatid ko. Okay. Yun po kasing mga projects that I still have to implement. Mm-hmm. And I think after 2019, after the 2019 elections, it was very, very traumatic, especially on my end. So I'm really hoping na wag na magkaroon ng part two. Mm-hmm. Yeah. How difficult is it? Just as a final question, Mayor Abby. Yeah, go ahead. How difficult is it? How difficult is it for you and the family? No, na may ganito pa. May ganitong klaseng imbis na kayo ay magkakampi, eh tila kayo pa ay magiging magkatunggali. I think, you know, we really don't want to talk about our family issues in public. Yung political differences is just another issue on top of our existing family issues. So, yun hong differences po namin, it's just being highlighted now because magkaiba kami ngayon sa politika. Pero mas malalim ang problema po namin that we would rather keep to ourselves. But we wish you well. We wish the family well. Okay. Mahirap po kasi yan. All right. Maraming salamat po. Thank you. Mayor Abby, thank you so much. Thank you. Ha? Ingat po thank tayo. You. Thank you po. Para sa more unboxing ng issue ng bayan, subscribe na sa Teleradyo Serbisyo YouTube channel.